Sa balita at mapasaya ang inyong araw, i-scan ang inyong mga Digibox at hanapin ang Highland TV. Ang aming channel nakadepende sa inyong lokasyon. Para naman sa mga gumagamit ng free TV o digital smart TV, iposisyon ang inyong antena sa labas ng bahay at hanapin ang Channel 44. Pwede rin kaming subaybayan live sa Regional News Group Luzon Facebook page at RNG Luzon YouTube channel. Araw-araw tumutok para sa mga balita, latest updates at kulitan tuwing umaga. Narito na ang mga nagbabagang balita. Drug personality mula Tabuk City, Kalinga, huli sa bypass operation at halos kalahating milyong pisong halaga ng marijuana sinira sa Bacon, Benguet. Paglimita sa bilang ng mga turistang papasok sa Baguio, hindi raw sagot sa traffic. Mga bibiyahe hanggang alas 10 ng gabi, hiling ay karagdagang pamasahe. Yasti Zone itatayo sa Baguio City. Magbebenta ng gamot sa mga sari-sari store, ipagbabawal na. Taco Restaurant, swak sa panlasa ng mga taga-Baguio. Mula sa Highland TV News Center, Baguio, ito ang Luzon Headlines. Daimbag nga rabii amyana na Luzon, hatid namin ang mga pinakabago at mainit na balita. Huli sa bypass operation ng PIDEA at PNP sa Tabuk City, Kalinga ang isang drug personality. Magbabalita, Sofia Pagaduan. Alas 7 ng gabi noong Martes, huli sa bypass operation sa Tabuk City, Kalinga si Eliboy Brosas Ladisla, 31 gulang. Tubong Eastern Samar pero matagal nang naninirahan sa Barangay Apas, Tabuk City. Sinagawa po yung bypass operation ng mga pulis po ng Kalinga dito sa may barangay Magsaysay, Tabuk City. Ito po ay nagresulta sa kanyang pag-aresto. Bali itong si Eliboy Brosas Ladisla po ay minomonitor po ng ating mga kapulisan. Kaya nung nalaman nila po na andito siya at may mga ginagawang illegal drugs activities po, gaya ng pagbebenta po ng mga shabu, ay sinagawa po yung bypass operation sa kanya, kaya siya po ay na-arresto natin. Hinuli siya matapos bentahan ng pulis na nagpanggap na buyer. Nahaharap siya sa paglabag sa Section 5 at 11 ng RA 9165 o ang iligal na pagbebenta at pag-iingat ng iligal na droga. Kumpiskado umano mula sa kanya ang 18 gramo ng dried marijuana leaves at stalks na may market value na halos 2,000 piso. May nakumpiska po sa kanya na for piraso na small sachet na may lamang shabu at meron isang plastic sachet din na may lamang dried marijuana leaves po. Ayon sa Kalinga PNP, isa sila Ladisla sa mga top 10 drug personalities na pinaghahanap sa buong Cordillera. Mula Enero ng taong ito, nasa 44 nang nahuling mga wanted drug personalities sa probinsya ng Kalinga. Sofia Pagaduan para sa Luzon Headlines. Tuloy-tuloy pa rin ang kampanya ng PNP laban sa marijuana. Kalahating milyong piso ng marijuana ang sinira ng pulisya sa panibago nitong operasyon. Magbabalita, Charles Limon. Hindi nakaligtas sa mga miyembro ng Benguet First Provincial Mobile Force Company ang 3 plantasyon ng marijuana sa bayan ng Bacon, Benguet. Sa kanilang pagpapatrolya kahapon sa Sitio Botbot, Barangay Kayapa, Bacon, Benguet, natagpuan nila ang isang plantasyon ng marijuana. Aabot sa 1,500 na piraso ng tanim na marijuana ang sinunog ng pulisya kung saan nagkakalaga ito ng 60,000 pesos. Nang makarating ang tropa sa Sitio Legab sa Barangay Kayapa,
2 panibagong mga plantasyon ang kanilang natagpuan. Aabot sa 2,300 na mga tanim na marijuana ang kanilang binunot at sinunog. Sa 3 plantasyong natagpuan, wala ni isang cultivator ang nahuli. Aabot sa 472,000 pesos ang halaga ng mga sinirang marijuana. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Charles. Sa patuloy na pagbigat ng daloy ng trapiko, hindi nakikitang solusyon ang muling paglimita sa bilang ng mga turistang papapasukin sa Baguio City. Ang dahilan, alamin sa report ni Randy Guzman. Ramdam na sa Baguio City ang mabigat na daloy ng trapiko. Para sa ilang residente, ang pagdami ng turista ang nakikitang dahilan. Kaya sana i-limit na yung pagpasok. Tutol naman sa obserbasyon ng Hotel and Restaurant Association of Baguio. Kung sila, maganda ang buhay nila at kain silang 3 beses ng araw, siguro tingnan din nila yung industriya ng turismo para makabawi din kami at kami magaya din sa kanila at kuminawa din yung buhay namin. So, give and take lang naman yan and it drives the economy. So, malaki po ang naiaambag ng turismo sa kaban ng bayan and at the same time sa employment. Muli ring iginiit ng pamahalaang lungsod na ang mga ginagawang kalsada ang dahilan ng traffic at hindi mga turista. Sa mga DPWH workers natin at saka yung mga executives natin din sa kanila na limit. Hindi tayo magbabakbak ng kalsada, hindi tayo mag-focus ng traffic during weekends. So yan ang pinaka-main issue natin, no? But we will not limit, no? Huwag mo natin i-limit kasi this is the time that the tourists are coming in the Baguio. Minamadali na nila ang DPWH na tapusin ng ilang mga malalaking road construction gaya ng sa Leonard Wood, Pakdal at Kisad na malapit sa mga tourist destinations. Sinisikap pa rin naming kunin ang pahayag ng DPWH pero hindi pa sila sumasagot sa aming mga text at tawag. Sa kasalukuyang datos ng City Tourism Office, pumapalo sa 30 hanggang 40,000 ang turistang pumapasok sa lungsod kada linggo. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Dagdag pamasahe naman ang kahilingan ng mga tsoper ng jeep na bibiyahe hanggang alas 10 ng gabi. Magbabalik sa report, Randy Guzman. Muling ipinaalala ni Baguio City Mayor Benjamin Magalong sa mga asosasyon ng jeepney at operators ang nakapaloob sa Ordinance No. 133 Series of 2018. Alinsunod dito, kinakailangang bumiyahe sila hanggang alas 10 ng gabi. Nangyayari kasi is 8 pa lang, hindi na bumabiyahe. Kawawa na yung mga ating mga computers. Kaya during our dialogue with members of the PUJ Association, ang sinasabi nila usually 9 o'clock. Kasi syempre, pagod na rin yung mga drivers all day. Second is, kukunti na rin yung pasahero. So hindi na rin economically viable sa kanila. Hirit naman ng jeepney driver na si Jose, dapat ay isaalang-alang din ang kapakanan ng mga tsuper. Ngayon, hindi na, abonado pa. Kung sana, dagdagan nilang pasahe para pumatas sa mahal na krudo. Hindi sapat anya ang fuel subsidy na binibigay ng LTFRB para mapagaan ang kanilang kalbaryo. Kaya't ang hinihiling nila sa pamahalaang panglungsod, magkaroon ng dagdag pasahe para sa mga bumabiyahe ng alas 9 hanggang alas 10 ng gabi. Hindi malabo. Bakit malabo ang ginangang ordinance? It's up to them to devise things na gamitin naman yung yung tawag nito, creativity ba? Yung magsabi sa tao, may ordinance tayo, tip-back sa ordinance, mag-tip tayo kung pwede. Ganun ba? Ganun lang naman ang kwan natin. Kasi pag hinihintay pa natin yung taas ng pagkahi, alam mo naman sa LTFRB, nung kwan ba yan? Last year pa natin yan hinihingi, hindi pa naman nila binibigay. Dagdag niya, kinakailangan ibalik daw ng mga tsuper sa mga mamamayan ang serbisyo lalo na't binibigyan na sila ng pamahalaang lungsod ng libreng paradahan. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Sa iba pang balita, mabilis na pagresolba at agarang aksyon sa mga kaso ang alok ng itatayong Justice Zone sa lungsod ng Baguio. Nagbabalita, Charles Limon.
Let's start with the JSCC Mabilis at principles agarang with Honorable paggawad Mayor ng Benjamin hustisya. B. Magalo. Ito Now, moving ang on, pangako ng let us itatayong listen to the Justice Zone message sa Baguio of City. Secretary of Justice. Pinangunahan kanina ni na DILG Secretary Eduardo Anyo, Justice Secretary Menardo Guevara, Mayor Benjamin Magalong at ni Chief Justice Alexander Gesmundo ang pagbubukas nito. The Justice Zone, in turn, is the flagship program of the JSCC. It is the showcase for sector coordination and action. As a bit of trivia for everyone, the idea of establishing a Justice Zone was born in the summer of 2014, right here in Baguio City. Ayon kay Chief Justice Alexander Gesmundo, maliban sa mabilisang pagdinig ng mga kaso, alok Now, din moving ng on, Justice Zone let us ang listen automation to the ng mga message warrant of of arrest o SABINA, information sharing at digitalization. Under the SPJI, the Supreme Court will automate all, as in all, its adjudicative and administrative processes. With the automation, we predict streamlined processes and seamless procedures, paving the way for faster and easier case resolution and disposition. Establishment of our justice zones, which help us carry out the public's inherent need for sufficient and speedy justice. I especially thank and commend the officials and the people of Baguio City, led by Mayor Benjamin Magalong, for locking arms with the Justice Sector Coordination Council for the successful establishment of a deeper and sturdier collaborative ground in the delivery of justice. Para sa lungsod ng Baguio, malaki ang mababawas na gastos at panahon sa pagdinig ng mga kaso. Kasi na nagpapahirap sa mga kliyente natin ay yung tagal ng mga kaso. So, yun pa lang po sa pagpa-follow up ng mga kaso, mahihirapan sila. But with the launching po ng Baguio as a Justice Zone, mapapabilis na po sa kanilang lahat. Ibig sabihin po, bawas sa gastusin nila. Makakatulong daw dito ang Smart City Project ng lungsod dahil sa connectivity ng mga e-courts at data storage. Ang Justice Zone sa Baguio ang ikasyam ng Justice Zone na itinatag ng Justice Sector Coordinating Council sa bansa simula noong 2014. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Meron tayong isang nurse na nahulog sa isang zipline at a leisure facility in Tabuk, Kalinga. At ito ay nangyari Sunday afternoon. At of course, because siguro mataas or ang reason nila is bumigay yung net, yung safety net na pagbabagsakan niya, namatay yung ating nurse doon sa doon after being brought to the Kalinga Provincial Hospital. Ang sabi ng resort is that safety measures have been implemented. But later on, they admitted that it was not, yung safety net na yan, it was not able to contain yung weight nung tao. Kaya pagbagsak niya, lumusot siya doon sa ground. Okay? Of course, with our condolences to the family, ano ang liability ngayon ng resort at saka resort owner? They will be liable under Article 365 of the Revised Penal Code, reckless imprudence resulting into homicide. Kasi namatay po yung ating victim here. Then they will also be liable for damages under Article 2197 of the new Civil Code. Ang shortcut na ang damages nito pwedeng actual or compensatory damages, moral damages, nominal damages, temperate or moderate damages, exemplary damages.
under a Supreme Court decision, ang actual death compensation is 100,000. Meaning you do not need to prove anything. Certificate of death lang ang i-present mo, then that amounts to 100,000 pesos. Pag wala ka ng ibang danyos na hinihingi. Pero if you will look at the life expectancy of the victim, halimbawa 30 years old lang yung victim na yan, pwede bang sumingil ng potential or unearned income ng victim na yan? Meron tayong, again, we rely on Supreme Court decisions. Meron tayong tinatawag na American Expectancy Table of Mortality or the Actuarial or Combined Experience Table of Mortality. In the case of Lambert versus heirs of Ray Castillon, ang sinasabi ng life expectancy is 80 years old. So yung 30, medyo hanggang 80 pa daw siya. And doon sa Villaray Transit versus Court of Appeals naman, sabi niya, dapat meron tayong computation how much we will earn if we have been alive at the age of 30. Ang sabi nito, yung life expectancy is 2/3 times 30. Or yan yung age of the deceased person at the time of death. Yung 2/3, i-minus mo yung 80 years old sa 30 years old at the time of death. So that ang expected na remaining expectancy niya ay 50. No? 50 more years for his life expectancy. So halimbawa, bilang isang empleyado, nag-earn siya ng 30,000 a month, which is around 360,000 a year. Iba-minus mo yung usual expenses. Ang computation ng Supreme Court ng usual expenses, daily expenses is 1/2 of your gross income. So 360,000 minus 180,000. No, kalahati. And itong 180,000 na remaining, it times 50 mo. 50 years. Ito ay magiging 9 million pesos. Of course, you have to go to court to claim this. Yung life or your unearned income nung namatay will be more or less 9 million pesos. Plus 100,000 actual death, plus an allowable 50,000 for burial expenses. So more or less, he or she will be entitled to 10 million pesos for the accident. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Pines Estate and Gaming Corporation. Susunod, pagbebenta ng gamot sa mga sari-sari store sa Baguio City, ipagbabawal na. Yan at iba pang balita, abangan! The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. Coronavirus. Dahil dito, may mga bagay na hindi mo na magagawa. Ngunit, may katuwang ka. PBA,
or Pau de Arco Herbal Capsule na may antiviral quercetin at immunity booster. Mag-PDA or Pau de Arco Herbal Capsule araw-araw para iwas sakit, iwas virus. PDA. Proteksyon, depensa, alay sa kalusugan. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule is available in all leading drugstores nationwide. Another quality product of Aldrich Corporation. Yes! Ayos to! Ayos to! Pa, ang lakas naman ang tawa mo. Sino ba namang hindi matutuwa dito sa online shopping service at cash on delivery ng TG Home Builders? Pwede din mag-online reservation for pickup. Pa, ano yung sinasabi mo? Ma, mapapakabitan na natin ng tiles ang bahay natin. Pa, baka naman pwede mong isabay yung bubong ng bahay natin. Para sa quality construction materials, mag-TG Home Builders. Main warehouse and showroom at number 75 Ferguson Road, Gisad, Baguio City. Bucaucan Branch at number 73 Bucaucan Road, Baguio City. Marcos Branch at KM3 Marcos Highway, Baguio City. Sales Office Branch at number 221 Atab Marcos Highway, Baguio City. At Trinidad Branch at KM6 Batag, La Trinidad. And Urdaneta Branch at MacArthur Highway, Urdaneta City. TG Home Builders. We turn houses into homes. Ang maagang konsultasyon ay mahalaga sa pagpuksa ng sakit na dengue. Ngunit, ang tanong ng sambayanan, sapat nga ba ito? Masigasig, maliksi, protektado at mapagmatyag, yan ang dapat mong taglayin. Hanapin ang pinagpupugaran at wasakin ito. Hello? Nahanap ko na po yung lungga. Kailangan ko na po kayo. Sige po, Master. Suportahan ng fogging at spray. Katapusan mo na, mosquito man. Aprobado na sa ikalawang pagbasa ang ordinansang nagbabawal sa mga sari-sari store sa Baguio City na magbenta ng gamot. Magbabalita, Ran de Guzman. Takbuhan ni Esther ang mga sari-sari store tuwing sumasama ang kanyang tiyan. Na-try nga, pag emergency, kung saan yung malapit, dito na lang ako bumibili. Ang sari-sari store namang binabantayan ni Ice, madalas raw katukin kahit 10 oras ng gabi. Emergency na kailangan ng mga tao is sarado naman po yung mga pharmacy minsan, di ba? Pero dahil sa naglipa ng mga peking gamot, isinusulong ngayon ni Councilor Joel Alangsab ang pagbabawal sa mga sari-sari store na magbenta ng mga gamot. I am comprehensively reading the legal basis para po maintindihan ng ating mga residente ng Ciudad ng Baguio na we are just implementing national laws para maintindihan. Hindi po parang out of the blue meron na kaagad na naisip natin yan. And we are being directed by the DLG Secretary. Sakaling maaprubahan ito ng konseho ng lungsod, ang sinumang lalabag ay magmumulta ng 1,000 sa unang paglabag, 2,000 sa pangalawa at 3,000 sa pangatlo. Matatanggalan din ng business permit ang mga ito. Kawawa naman po yung mga tao na nakakabili. Baka may side effect pa ito imbis na magamot yung kanilang nararamdaman, makokompromiso pa yung kanilang kalusugan. Anyhow, this will be subjected to public consultation. Ang ordinansa ay aprobado na sa ikalawang pagbasa at tatalakayin itong muli bago tuluyang maaprubahan. Ren de Guzman para sa Luzon Headlines. Nanumpa na kaninang umaga ang mga uupong mga opisyal ng pamahalang bayan ng La Trinidad, Benguet. Magbabalita, Charles Limon. Napuno ng kulay at saya ang panunumpa ng mga bagong halal ng mga opisyal ng bayan ng La Trinidad, Benguet. Na unang nanumpa kanina ang mga baguhan sa konseho ng bayan. Isa sa kanila si Belmer Ellis. Orders and decrees. Legal orders and decrees. Promulgated. By the duly constituted authorities. Of the Republic of the Philippines. And And I impose this obligation.
and I impose this obligation upon myself voluntarily without mental reservation or purpose of evasion. So help me God. Congratulations on good Kabilang din sa mga nanumpa ay sina John Butiway, Jason Dangwa, Guyler Galwan, Ted Costina Walang, Francis Lee, Kipas Henry at Bartolome Baldas Jr. Nagbabalik din sa pangalawang termino si ordinanceman ng bayan na si Vice Mayor Roderick Awingan. So I, Roderick Awingan of Tawang and Bahong, La Trinidad, having been elected to the position of Municipal Vice Mayor, Ibinahagi niya ang mga suliraning humubog sa pagsisilbi nito sa unang termino. My transition from a municipal councilor to Vice Mayor was not really a walk in the park. Nagrigat ako. It was really difficult. I really had the hard time to adjust. I really had the time to really understand and learn things that are not written, neither are taught in our educational system. But 3 years of learning had given me the necessary experience to understand what the position is all about. Panghuli namang nanumpa ang nasa huling termino na si Mayor Romeo Salda. Years to come, we would like to continue our program activities what we have started. First is the continuance of the municipal building towards trading post. We know so much that clients of from the different department head have already increase their clients, so masapol nga expand tayo towards trading post. Pinangunahan ni Judge Mylene May Cabwag, presiding judge ng Municipal Trial Court ng La Trinidad, Benguet, ang panunumpa. Magsisilbi ang mga bagong halal na mga opisyales hanggang sa ika-30 ng Hunyo 2025. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Kasabay naman sa selebrasyon ng Father's Day ngayong buwan, binigyan ng pamahalang panalawigan ng La Union ng libreng serbisyong medikal ang mga lalaking empleyado. Magbabalita, Sofia Pagaduan. Kasabay ng pagdiriwang ng Father's Day, binigyang pugay ang mga lalaking empleyado sa Provincial Government of La Union. Tawag nila sa advokasya, PGLU Katropa, kalalakihang tapat sa responsibilidad at obligasyon para sa pamilya. Libreng medical services ang hatid sa kanila. Purposively, ito is para sa PGLU men employees. Okay? So, aside from celebrating the Father's Day, para sa mga PGLU men employees, we want na matribute yung existence ng mga men employees, and then to highlight their yung importance ng mga PGLU men employees. 163 ang dumalo at nabiyayaan sa advokasya. Actually, yung project proposal was anchored with the transformative governance of the provincial government of La Union, which is agritourism in Northern Luzon by 2025. And with this agritourism transformative governance of the PGLU, our roadmap on health is Healthy La Union, Happy La Union din ang vision natin. No? So, para maging effective and efficient yung mga men employees natin as frontliners of services ng PGLU, kaya natin ito ginagawa, ma'am. Ang mga lumahok ay nabigyan ng libreng dental services, HIV screening, electrocardiogram test, ultrasound test at laboratory testing. Bonus ang free massage, haircut at mga nail care services. Sofia Pagaduan para sa Luzon Headlines. Taco Restaurant, swak sa panlasa ng mga taga Baguio. Ang kwento, susunod na.
Ang maagang konsultasyon ay mahalaga sa pagpuksa ng sakit na dengue. Ngunit, ang tanong ng sambayanan, sapat nga ba ito? Masigasig, maliksi, protektado at mapagmatyag, yan ang dapat mong taglayin. Hanapin ang pinagpupugaran at wasakin ito. Hello? Nahanap ko na po yung nungga. Kailangan ko na po kayo. Sige po, Master. Suportahan ng fogging at spraying. Katapusan mo na, mosquito man. Masakit ba ang likod, ang kasu-kasuan? Namimitig o masakit ang iyong kalamnan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Pauliniment, ginhaway, garantisado. Pauliniment, isang pahig ka lang. Dahil walang out sa PAO! Sa milk din ng batang 90s, taratati lang i-try. Ang batang 90s milk tea, di ka magsisisi, promise. Sa milk din ng batang 90s. Ayun, may target na ako. Lagot ka sa akin! Sa panahon ngayon, dumarami na naman ang lamok. Oras na para mag-4S. Una, suyurin at sirain ang pinagmumulan ng mga lamok. Pangalawa, sarili ay protektahan laban sa lamok. Pangatlo, sumangguni agad sa pagamutan kapag may sintomas na ng dengue. Pang-apat, sumuporta sa fogging or spraying kapag may banta na ng outbreak. Pangalagaan ang sarili laban sa kagat ng lamok. Mag-4S tayo para dengue out! Bazaar Music offers a complete line of musical instruments. Bazaar Music, Baguio's pioneer in online music and art lessons. Bazaar Music, bringing music closer to your hearts. Best sellers that we have are the pork sisig, sizzling liempo, quarter leg, and then we have the sizzling beef pares as well. Suwak sa panlasa ng mga taga Baguio City ang taco restaurant na binuo ng dalawang magkaibigan. May kwento po si Sofia Pagaduan. Biruan lang ni Jomar at ni Mark ang pagpapatayo ng sariling negosyo. Pero ang biruan na ito, nauwi sa totohanan. Sa una po parang trip lang po talaga namin. Then we had some friends over po para i-taste. Hanggang sa nung kinansyawan po nila kaming magbenta po kami, doon na po kami nag-start. Sinubukan po namin gumawa ng page. Tapos maghanap po ng mga fan po, mga customers. Tampok ng kanilang 2-month-old food business ang paggawa ng authentic birria tacos. We had the twist po, of course. Bale, yung Mexican birria tacos po, ginawa po namin siyang smoked.
Actually, yung sa amin is dinidip siya sa consomme, yung sauce, at saka more on ano siya, yung smoky flavor, hindi yung kaabang-abang. So, meron kaming dalawang meron kaming tinatawag na classic, tapos yung isa namin is deluxe. So, yung deluxe namin, naisip namin kasi na parang kailangan habulin din namin yung panglasang Pilipino maliban sa pang-Mexican. So, yung classic namin, so, spicy siya, talagang Mexicano. Yung deluxe naman namin, more on, may mga cabbage, mga fruits, gano'n. Sariling design ni Jomar at Mark ang meat smoker na gamit nila para sa mga karneng sahog ng kanilang tacos. Maganda yung feedback sa publiko. Actually, wala pa kaming natatanggap na parang negative na halos lahat puro pagpupuri sa good service, saka on time yung order palagi. Dahil for delivery lang muna ang negosyo ni Jomar at Mark, maaaring sa pamamagitan ng kanilang Facebook page. Sofia Pagaduan para sa Luzon Headlines. At yan ang mga balitang nakalap ngayong araw. Maraming salamat at muli, magandang gabi po sa ating lahat. Happy weekend!